morning, mga mamshis. Lansing nga aking hair. Tapos tomorrow, abangan nyo po yung ano namin. Bablog niya yung hair ko. Nililibad niya ako. Morning. Ano yung may kulay ako? Okay lang ba yan? Bahala ka. Loro.com dyan na. Bakit ba color ka? Hindi, i-reband nyo daw Riban ako. daw. No. Yes, siya. Kung ano, siya ka na bless? Ay lang, bless. Bawal ni band yan. Dili, kung na-bless. Bawal. Wait, teacher. Lahat na pinagdaanan yan saying dark. Tayo mo na, kinulahin nga ni JJ, tingnan mo, nagpatsi. Brazilian dapat yun. Yung Brazilian. Ano yung sa 3 days to Virgo? 1 week lang Brazilian. Hindi, sandali lang Brazil. Yan, I-release mo yan ng ribbon, pwede i-ribbon yan, kaso tingnan mo kung ilan na matitira. Loro.com. Hindi pa talaga dyan lagi, plan siya. Hindi ka nang bakit pag nag-ribbon ka, mapanindigan mo araw-araw lugay. Siyempre, mas maganda pa rin yung nakatali, ganyan-ganyan. Ohio, Ate Garlat, Marina, Grace Bernie. Hi sa mga taga-Japan and Kentucky, United States, Australia, Saudi Arabia. Ayong aga, Lynn Agabon. Hi, Mami Trina Flores. Hi, Mami Trina Flores. Trina Hi. Flores. Babe. Oh? Ang dami mo naman kalaguyo dito. Isa mahal. Ito, babe. Ayun na ano ba adlaw? Umaga. Hi, Rochelle. Cyrus. Navara. Ang singing ba, hindi mo ano, hindi tayo matulong sa tuntian, no? Ha? Hi, Mar. Good morning. Juby May gawas Boy ko. na Alma Apolonio. Aray! Wala maguna ko na ako, nausap, Uy, sino yun? Mardigdi. Si ano, Binibini. Hi, Binibini Mar. Good morning. Vince Trajano. Rod Anguluan. Alvistal. Hi. Leilani Rias. Meron akong lakad. So. Great morning, Riza Puentes. And Shang Kuhilia. Carla Maylie. Happy 10 kay Yaya Ansing. Oo, kaya lang bawal. Maayong buntag. Ate Chami. Evelyn Pandian. Annalisa Naduma. Janelle Marcilia, hi. Tetams Badoy. Janelle Siger. Thank you, Vince. Pero makeup ako ah. Make up ka doon? May make up sa'yo. Oo. Si Konday, si Bakang Day, mag-make up. Dom, si make up da, si Bakang Day. Ngayon na tayo punta. Tsaka, ayoko na gano'n. Wala na tayo. Para mas marami pang magawa, gawin na ngayong umaga. Tagahan na natin. Para isang puntalan tayo. Ano ba kapit mo doon? Ewan ko nga kay Bakang, pinapapunta ako. Kay Bakang po ako pupunta. Thank you. Ohio, ate. Ohio daw, Scarlett. Sabi natin, girl life. Hi, girl life. Girl life. Maanan sa Manseo. Ate Rina kay ano po? Bakang. At tawag ko sa kanya, meron daw siyang Ganda na ganyan. Gel Espiritu. Hindi na pa naman ako. Huwag mo na-plan sa'yo. Kaya ka naman naka-plan. No? Marisa. Branchel, ay. Hoy! Para ka na nag-photography. Videography. Yung kay Ana, kinachuchay.
Mariana Mantuhak. Kinabakang po. Sabi si Good Weekly, masak na yung ano. Shirley Analige. Good morning din po, ate. Ron Sibugan, si Scarlett yun. May anina sa likod dahil, ha. Love you, Scarlett. So, Dai. ayan, umpisa na nga ang kanya. Rosie Galvan, South Korea. Jolly Osman. Tingnan lang na. So, ayan na nga, inumpisa na nga ang kanya pagpupunta sa mga sibilito para mas marumibay, hindi kagaya. Joan Tumampo. So, ayan na nga, inumpisa na nga ang kanya pagpupunta sa mga sibilito para mas Marisa Cabangon. Hindi nga kasya sa'yo. tuluyan na naging marupok kagaya. Mariana Mantohak. Pero ka naman, bilik lang. Di ba si Pai? Hi, beautiful Scarlett. Hello, good morning. Maricos Trinidad. Claudette Mantala. Pakisabi sa likod niya, magpakagwapa niya. Hala, ansing, sabi ni Dominic O'Hero. Feeling ko na po-fall na rin si Dominic, nahiya lang siya umamin. Sino ba? Dominic, ako siya. Eric. Baka signal mo lang, Jack. Animal lover ka pa. Libang na pagsisimula, libang na ng So, pagtro. ayan na nga, inumpisa na nga ang kanyang pagpupunta. Kaaliw kilikili ni Para Scar. mas parang tumibay, hindi kagaya ng pagmamahalan namin. Hindi na tumibay at tuluyan na naging marupok kagaya ko. Chares! Chares! Asa mahal na adlaw next week? Depende. Tama, bitaw. Karon no? Hindi, this week. This week na. Hindi po. Ay, hindi. Next week. 15, 14, 15. 40 next week. Oo. Kaya alis nyo Davao? 92? Depende. File. Bohol din pala to eh. Pag-alis niya. Ilam. Pinapunta ako ng mga high school batchmate. Di ba? Ina. Sabi ko kasi, Makakaalis ka ba sa sobrang peak season? andun na yung ticket 24 nila man. eh. Sila nag-ayos ng itinerary. Dahil ako. Sabi ko, aray ko. Nag-aral ka ba? Ah, ano dati? Puntahan mo si Miss Cynthia? Sincha. Di si Mrs. Di may kilala yun. Parang may galit si Ansing. Says commercial dosing. Commercial dosing. Ana shampoo. Hi sis, Justin Chen. Bakit yung ang daming sakit pag walang gika. Wala man yan. Pepe Pacheco. Kay Pepe Pacheco. Jen Jen Tanday. Hi ate Jen Jen. Mabango at malinis pa daw. Guys, panoorin niyo yung pinakamahal na swimming pool dito sa Asaan. Right. Courtesy of Scarlet Dark. Ang bongga. Grabe si Scarlett. Bumili ng 3 sakong Milo para ipang swim. Diba? Nasa Tatawa yung Dom. Wala na nag-vlog dito, baka ngali ka na, going. Ha? Sino? Baka ang padulong dire. Si Libay. Tiba yata mag... Oo, papunta rin dito mamayang merienda. Mag-bangs ka! Sino mo naman siya shoutout? Patinga sayang, be. Patinga sayang. Huwag mo yung ganyan sing. Yan na, yari ka. Diretso kita ko. Noon ko ba ito sinabi? May bangs ako dating ganda-ganda, di ba? Oo. Hindi, actually, bago talaga pumasok si Brenda ng PBB, sabi ko gupitan niya ako. Yun na sana Kung magpapariban ka, yung bangs mo na lang. Kasi ang haba ng ano mo. Mahaba ba yung bangs? Or yung baba? Ang haba. Ang laki kasi ng noon niya, kaya na-emphasize yung pagka... Grabe, no? Nalalaki po siya. Nakalag tayo, te. Ha? Ano mo yung ano kasi? Ganda naman.
Yan yung gupitan dapat. Dapat gupitan na to, oh. Kasi ang mahaba. Hindi man siya mahaba yung baba. Yung ano niya, Yung muslo niya. noo. Yung noo, di ba? Oo, gandang Ricky Reyes. Ang ganitong style lang. Dapat pa Ligo nagpa-plancha tayo, kasi with ano, love. swimming pool doon. Kaligo na ba to? Sa laga? Net? Oo. Kaligo ka na? Sa, Doon nga sila unang sa RG. hindi pa. Doon tayo. Ikaw kaya yung nakaharap doon, no? Kung sino sasama? Si Aldred. Dred, sama ka? Sa Laga. Ay sa RG. Ba't kasi nga aga? Wala maligo kayo. natin dati. Nakakapanibago lang, Gwen. Hindi ka naman dati Doon naliligo. ka, sumama ka kay ano. Pag sa akin, ayaw yung sumama. Ilan yung... Lalim doon sobra. Sabi ko sa inyo, malamig na Marunong yun. ka? Sa ano kayo? Sa? Sa Dagulos. Saan ba yung banda? Hindi ko alam. Maglakad Uy, pa? yung padala sa akin. Asan na? Sakay ka. Dagulos? O doon na lang tayo. Ano yun, Nenget? Falls? Hindi. Swimming pool. Swimming pool siya na overflow. Ay, naku, ang ganda. Sobrang ganda. Kasi hindi nyo kakayanin ngayon sa lamig. Doon na lang tayo, Dagulos. Wala ka na bang pondo? Wala. Maglista ka kasi para may pondo ka. Puro na lang live yung ano ko. Nahirapan na talaga ako. Ito na lang yung ipatira ko na palagyan ko. Buti na naka-trending. Punta tayo, ano na ko sa nget? Wala ka doon. Hagda, dala ko yung pagdadasa si Green. Uy, Hello. ha? Lahat na lang ng akin, kinukuha nyo. Wow! Sama ka? Ang sa'yo ay akin. Bimbo. Tayo apat. Vlog tayo, ha? Pakita kayo. Maganda daw doon, Dagulos Falls. Putang ina talaga. Ayaw mo ba sa akin? Ewan ko, hindi naman yata sama yung Dominic eh. Talaga ako makasama. Doon sama ka. Sama ka daw, Seng? Second Seng. option. Sama ka. Seng, sama ka, Dagulos? Oh, sama daw sa Seng. Kasi interviewin ko din kayo ngayon, di ba? One on one. Mga cloud dome fanatic dyan ha, abangan nyo. Ako, awan on two. O sige. Sama ako. Mag-aasikaso ko dito lang. Tsaka ayaw ko doon sa sumpa ko. Dito na tayo, Gio. Gio, okay lang yan para makabanding mo yung mga yan, para makilala mo sila. Kilala naman niya? Kilala naman niya lahat? Para makilala mo kung sino yung mga ahas. Ay, hi po sa live. Kilala naman niya lahat? As Bimbo. Andre, ba't ayaw mo kasi samahan si Scarlett? Na wala ako nag-withdraw. Abogado ka din ka? Balos na gulo. Handa ka sa akin. Wow, princess. Guys, ito gusto ng gray ha. Overflowing na. Halika daw, dali daw. Mag-vlog tayo. I-vlog natin yan daw. Doon vlog tayo doon. I-search nyo Dagulos Play Ito daw. Balls. Kainin mo to? Pagkainin mo man. Tama lang yun. Basta lagyan na natin. Pagkainin mo man. Ibukbang natin yan. Pinahanabaan ko kasi baka pag magtali kayo di maabot. Tiyatawa ka ni Aldrino. Pero pwede namang fixian pa. Ano naman ito? Papansin. Pwede mo na hairpin mo lang. Okay na yan? Mo might eat your breakfast. Hindi ko aabot. Ay, hindi unti pa. Kahit mga above, ano lang. Above the baba. 2 kilo. Below the kilay. Ito na lang yung tirahin mo bukas. Lagyan mo na. Pwede ba kaya yun? Untian lang. O, konti lang. Dati nagpariban ako. Ano lang. Baba. Hey, baby Sarabi. Habaan mo pa. Dandahanin naman. Nagmamadali naman kayo. Siya ngayon nagugupit. Dito, oh, Sophie Banks. Eat your breakfast. Eat your breakfast. Sing, gusto mo din sing? No. Ito mo. Ha? Hala! Yung mga asang-asa. Maraming salamat po. Thank you sa may mga badge, sa mga share. Yan. Breakfast mo might please. Pati yung magpaano ka kasi magpa...
mga color na blue, black, mga ganun. Para hindi makita yung ibon mo. So parang panot na yung ano mo dito. Dahil sa... Papadark ko ngayon. Kaya nga, blue, black, ganun. Paganda. Si ano kasi, hindi naman ako nagdesisyon ng kulay na yun, di ba siya? Blue, black, mga ganun. Yung mga ganun. Kasi hindi siya Pero mahaba. So, yung kubo, makuha pa yan. Kila rin pag-upload sa live gapon. Yung 1 inch lang ang bangs. Hala! Ano inaano mo, Mar? Hindi ako si Tweety Bird. Ito. Ate yan, hindi ka pa naligo. Uy, naliligo ako. Miss Brenda maglakad ko eh. Magugod ka na bitong. Kuan maglakaw. Paspas kaingit. Grabe hingal ako. Sunod sa mga hapon. Green kasi kinakain. Ba! Wala. Narao? Ba! Ato tag nagulos. Ha? Yan. Ha? May final look. Ah. Nga naman taon-taon. Ha? Unsay sakyan dito? Thank you, Brenda. Dili pwede ka ng dulog. Tungason kayo? This is a third ride for all of us. Tulor ah. Wala labot kayo ng kabel. Lubak-lubak yan ng mga bato. Ay, lagi siya. Lagyan mo lang siya ng gamot na number 1. Lorna Tolentino. Ha? Yung ganun. Mas Christopher Bilbil. Ayan. Yan silang labong. Ayan yun. Patamaan ulit ng ano yan, ash blonde yan, o 00. Papantay na yan. Mga blue, black nga. Sabi. Diba? Kasi yung kulay nung ano niya. Oh yes! Good morning! What a sad night of you. Good morning, it's time to work, bitches. Isang ano muna. Beach. Isang ano muna, pampagood vibes. Sige na, isang pampagood vibes muna. Sige na. Na, itim. Nakay ang sinta niya. Yung itim nandun sa sabonera sa shower. Wala, sabag ka lang sila. Hi, thank you, Tantan. Hala, galit na galit sila sa'yo. Good morning. Hala! Hala, nag-transform na! Hala! Ngayon ako ulit nagpabangs. Sa Abedra, Cagayan de Oro. Apollo sa Abedra. Hi. Hi, good morning, Ma'am Lourdes Cooper. How are you? Parang may mukha mo sa akin. Kain pa, Mike. Gusto mo yan. Mamaya pa mag-alay. Star, hindi yan pagkain yun. Tatlong vlog pa ako nakatenga. Hindi pa na-upload. Kasi nag-upload pa. Hi, Ate Joy. Guwapa. Thank you. Wow, thank you naman. Hi, Abby. Good morning sa'yo. Is that may pamangkin, Abby? Hi, nako, Ate Chami. Wag ganun ha. Bek Urso, bala kayo dyan. Good morning, Ma'am Shea. Happy that you get back to us. Thank you, Hank Jam. Yes. What do you think, guys?
the swimming pool is, the pool is dirtier than ever. OMG. Pas Ravidas. Excited na ako for Cloud Explain Dome. yung alcohol sa'yo. Hala. Talaga? Nakalayan ka. Talaga ba, Ansel? Nag-spray ka sa akin ng alcohol? Namoy mo, di ba? Alcohol. Hindi ka talaga dyan. Hi, Abby. Be always a good girl. I don't want to make ligo in the dagat. It's too cold. Naman nagpapalo eh. So for that, eto na nga guys, my final look for this morning. So wala pa akong kilay and lipstick. So I would like, Sino? Hindi naman siya sasama sa amin. Labak ka. I would like to say thank you so much, Brand Damage, for my hair. Diba ka Ganda po? lang ba? And of course, Yaya Ansing for making plancha my hair. Eh kasi sabi niya, sinisingil niya ako ng 150 liter na lang. Magwi-withdraw lang muna. Charot. Punta mo na kayo. Gusto ko yung sa LBC na yung point. Oo nga, di ba hinihintay na nga natin. Inaaway niya po ako, nakalive tayo. Ay, grabe kayong dalawa ha. Iba na yan ha. Kapit siya, no?